Kapag may malalim tayong problema, kapag sobrang hirap na ng ating mga pagsubok, minsan naiisip natin na katapusan na ng ating buhay. O kung hindi naman, iniisip natin na tapusin na ang ating buhay dahil sa sobrang lungkot. But whenever you find yourself thinking that our problem is the end of our life, whenever you find yourself desiring to end your life, please remember this, my dear friends, that painful endings can be new beginnings. New beginnings can be disguised sometimes through our painful endings. Tandaan niyo po yan, kung man may mahirap at mabigat kang pinagdadaanan ngayon. Nagkahiwalay man kayo ng asawa mo, nalugi ka man sa business mo, na-deny ka na naman sa visa mo, nalaman mo may cancer ka, bumagsak ka man sa board exam, namatayan ka ng minamahal mo, mga kapatid, may mabuting balita pa rin. Para sa mga nabibigo, para sa mga nalulungkot, para sa mga nawawalan ng pag-asa. Tandaan nyo, ang bagong umpisa ay nakatago sa masakit at mahirap na katapusan. Painful endings can become beautiful beginnings. Yan po ang ating narinig sa ating nabasang ebanghelyo. Nalaman ni Jesus na pinaslang ang kanyang pinsan, si San Juan Bautista. Kahit na masakit ito para sa ating Panginoon, dahil itong propeta, siyang naghanda ng daan, siyang nag-umpisa para sa misyon ni Jesus. Oo, natapos man ang pagbibinyag ni San Juan, pero nag-umpisa na ang pagbibinyag ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng apoy at ng banal na Espiritu. Natapos man ang pagpapahayag ni Juan, pero nag-umpisa ang pangangaral ng ating Panginoong Hesukristo tungkol sa kaharian. Natapos man ang paggigising ni San Juan sa kalooban ng mga Hudyo, dito nag-umpisa ang ating Panginoon, pinapagaling niya ang mga may sakit sa lahat ng kanilang mga karamdaman. Minsan, kailangan may magtapos para lang merong mag-umpisa. At ang mabuting balita, hindi hahayaan ng Diyos na matapos ang kwento ng tao sa lungkot, sa sakit, sa hirap, at sa kabiguan. God will always continue the story until it reaches its happy ending. Believe that. Kaya nga po, kung babasahin nyo pa ang mga ibang kwento sa Biblia, makikita nyo si Joseph the Dreamer nakulong. Pero bandang huli, nung nakalaya siya, naging kanang kamay pa siya ng hari ng Pharaoh. Matatandaan nyo, si Job, nasa kanya ng lahat, nawala din ang lahat. Pero dahil sa kanyang katapatan sa Diyos, nung binalik ng Diyos yung mga nawala sa kanya, doble-doble pa. Sobra-sobra pa. Si Jesus, na alam natin, pinatay sa krus. Pagkatapos ng 3 araw, siya'y nabuhay muli. Mga kapatid, ang mga pagtatapos ay isang binhi o buto para tumubo at mamunga ang tagumpay mo. Kaya nga, kung ikaw ay nasasaktan, magpatuloy ka lang. Kung nalulungkot ka, magpasalamat ka. Kung nahihirapan ka, umasa ka. At kung malapit ka ng sumuko, manalig ka muli sa Diyos. Don't focus on the end, but please
begin again. Don't focus on your pain, but focus on your progress. Hindi ko po alam kung kilala nyo si J.K. Rowling, o hindi ko alam kung narinig nyo na yung libro niya, ang Harry Potter. Baka kung hindi man nyo nabasa, baka nakita nyo na rin o napanood itong istorya tungkol sa isang batang lalaki na wizard pala, isang magician. Noong 1997, dito po unang sumikat ang kwento ni Harry Potter na sinulat ni J.K. Rowling. At magsimula po noon hanggang ngayon, ang kinita na daw ng author na ito ay $7 billion. Imagine that. Napakayaman niya. Sikat na sikat. Pero maaaring hindi nyo alam ang kwento ni J.K. Rowling. Nung daw sinulat niya ang kwento ni Harry Potter, kabe-break lang nila ng kanyang asawa. At sa sobrang lungkot, nakita daw niya ang kanyang sarili na nandun sa isang coffee shop at doon niya inumpisa na sinulat ang kwento ni Harry Potter sa mga tissue lang. Tingnan niyo po yun, mga kapatid. Doon sa pinakamahirap, pinakamasakit na panahon ng buhay nitong manunulat, doon siya nag-umpisa. At dito nagsimula ang kanyang tagumpay. Kaya nga mga kapatid, huwag mong papatayin ang sarili mo sa lungkot. Oo, hayaan mong sarili mo na magluksa, na umiyak sa mga bagay na nasira at nawala. Sa mga bagay na nasira at nawala. Pero, sana naman, piliin mo pa rin maging masaya pagkatapos mong umiyak. Nagpasalamat ka at umasa ka dahil pagkatapos ng anuman pagkasira ng iyong pagkatao, ay meron pa rin naman pagpapalakas at pagbubuo galing sa Diyos. Ganyan talaga ang buhay, balanse. Ang kasabihan nga, ang buhay ng tao ay gulong. Umiikot lang. Minsan ikaw ay nasa baba, minsan ikaw ay aakyat din. May katapusan, may umpisa. May lungkot, may saya. May kabiguhan, meron din tagumpay. Basta't tandaan mo kapatid, kung man nakikita mong iyong sarili na nahulog sa isang malalim na hukay sa iyong buhay, sige, umiyak ka na ng umiyak. Ubusin mo na ang iyong luha. Pero pagkatapos, kung nasaan ka man nahulog, kung saan ka man nadapa, diyan mo itayo ang pundasyon ng iyong mga pangarap at ng panaginip ng Diyos para sa iyo. Kapatid, kaya mong mag-umpisa muli. Bakit? Kasi palagi nating kasama ang Diyos sa ating paglalakbay. Naniniwala tayo, si Jesus, ang ating Panginoon, ang magbibigay sa atin ng panibagong lakas, panibagong buhay, panibagong tuwa. Amen. Isa sa kahinaan natin mga tao ay madalas sinasamba natin ang ating mga problema. We must admit that many of us do not worship God, but we worship our problems. At paano mo alam na sinasamba mo na ang iyong problema? Merong mga palatandaan. Una, kapag mas matagal mong iniisip ang iyong mga problema kesa sa mga pangako ng Diyos. Pero pangalawa, kapag mas malakas ang boses ng problema kesa sa boses ng Diyos sa iyo. At pangatlo, kapag ikaw ay palaging nalilito at nagpapadala sa init ng iyong ulo. Mga kapatid, tandaan po natin, kung nasaan ang pinakamahabang tingin mo, yan ang iyong sinasamba.
Kaya mag-ingat po kayo. Kapag palagi ka na lang nakatingin sa laki ng utang mo, sa bigat ng iyong sakit, sa dami ng mga away nyo, sa lalim ng sugat ng iyong puso. Ibig sabihin, naging Diyos mo na ang iyong mga problema at nakakalimutan mo na kung gaano kalaki, gaano makapangyarihan ang tunay na Diyos. Meron po ba kayong kakilalang ganyan? Na kapag dumarating na ang problema, palagi na lang yung iniisip, patay. Tapos na. Wala na to. Wala nang pag-asa. Kapag binibigyan mo siya ng good news, agad nire-replyan ka ng bad news. Binibigyan mo ng hope, binabalikan ka ng doubt. Kapatid, allow me to say this gently to you. The problems become your God. When you think, when it dictates you how you think, how you feel, how you decide, and how you live. Pero sa ating pong ebanghelyo, iba ang senturyon. Malaki ang problema niya. His servant was dying because of an illness. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Pero, hindi niya inisip, wala na. The centurion did not worship the sickness. He went straight to Jesus. Many of us worship the size of our problems. And yet, the centurion worshiped the size of his Savior. The centurion had power, and yet his power was useless. And yet, he did not give up. Remember, during that time, the Roman centurion had status. He has a rank, he has soldiers under him, meron siyang impluensya, may kapangyarihan siya. But in front of that sickness, he was powerless. He cannot do anything. But here is the miracle. His powerlessness did not paralyze him. It made him seek Jesus. When he was at his rock bottom, he looked up to the Lord. Aminin natin na kapag tayo ay nagkakasakit o nahihirapan, tayo ay madalas natatakot, humihinto, at minsan natutuksong sumuko. Pero gayahin natin ang senturyon. Hindi siya nasiraan ng loob, hindi siya nagmukmok, hindi siya nagpatalo sa kanyang problema. Instead, he said, hindi ko man kaya, pero kaya ni Jesus. Alam niyo po ba ang pinakamasamang salita? Hindi po mura ang pinakamasamang salita. May mas malala pang salita kaysa sa ating mga mura. Ano po? Ang salitang imposible. Ang salitang hindi pwede. Remember, the worst four-letter word is not a curse word. It is the word can't. Spell can't. C-A-N-T. That is a very bad word. When you say, I cannot forgive, I cannot change, I cannot move on, I cannot do this anymore, you're not insulting yourself. You're rather insulting God. When you say can't, you're saying to God, Lord, even you cannot fix this. Pero ang centurion, never niyang sinabi ang can't. Instead, he said, just say the word. In other words, he said, Lord, I know you can. My dear friends, that is faith.
And when you have faith, miracles happen. Why was Jesus amazed? Not because the centurion was influential and powerful, not because he was kind to his servant, not because he was humble, but Jesus was amazed at the centurion because he believed God can. To be persons of hope during this Advent season means to be faithful believers that God can do the impossible always. So today, let this be your prayer. Say, God can heal. God can restore. God can save. God can solve. God can change what no one can change. The centurion's servant did not get healed because of medicine, because of his military power, but the servant got healed because of faith. Faith does not force Jesus to help, but faith opens the road for Jesus to move. Kaya nga mga kapatid, tanong ko po sa inyo, ano ang mas malaki ngayon sa puso mo? Ang problema o ang Diyos? Sino ang mas binibigyan mo ng mas mahabang oras? Ang iyong pag-aalala o ang iyong paniniwala? Hopefully, you stop saying can't and start saying God can. Ngayong araw, let God speak to you. Remember, ang pinaka-faith-destroying word sa buhay natin, 4 na letra. God, can't, no? Can't, it is impossible. Pero ang pinaka-faith-building na salita ay God can. Let this be our prayer, just like the prayer of the centurion, so that you can also receive your miracle today. But first, let us shift our worship. Stop worshiping your fear. Stop worshiping your stress. Stop worshiping your sickness. Stop worshiping your problems. And start worshiping the one true God who says to you that with faith, nothing is impossible with me. Let our prayer today be just like the prayer of the centurion that amazes the Lord. Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word. We say, Lord, you can. Do not worship your problems. Worship only God. Because God is bigger, God is stronger than your problems. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.